Hello mga kabuting-ting, bali ito may ibabahagi na naman ako na isang AOC monitor na 22 inches. Ayan, baka sakaling makatulong lalong-lalo na sa mga baguhan at yung hindi pa nakagawa ng ganito. Ang problema nito mga kabuting-ting ay wala siyang power. Ito, saksak natin, ayan, nakakonekta yung cord. Saksak natin, ayan siya, may AC 220. Ayan, tingnan natin, ayan, pagsaksak. Dapat ito, bali magkakaroon siya kaagad ng standby o ano na, magpapower siya kaagad at magpa-flash dito yung display, tapos magbi-blink na yung kanyang LED light dito. Yung ganun ang normal ng monitor. So ngayon wala. So tara mga kabuting-ting, bali antabayanan, samahan nyo ako, buksan natin. Tignan natin kung anong maging problema, kung magagawa ba or tapon na. Ito, buksan ko muna. Pag tanggal nito ay pupush mo yun. Pagka hindi abot, ng sungkit. Ayan. Ito mga kabuting-ting ay screwless siya. Wala siyang ayan, tornilyo. So, mangyayari nito ay dahan-dahan nating dito ang pagbukas. Kuha lang ng manipis na screw at mga ganito, pwede na. At dahan-dahang pagtungkab. Bilang isang technician ay sa parting ito, sa pagbubukas ng mga ganitong walang tornilyo, ang pinaka isa sa mga pinaka delikadong parte ng ating trabaho mga kabuting-ting. Kasi ang iniingatan natin dito ay panel, lalo na sa mga malalaking TV. Di bali ng medyo matagal, basta sigurado yung ating ginagawa. Lalong-lalo na nakabantay ang ating customer. Talagang hindi lang doble ingat ang ating gagawin. Lalo na yung ibang customer ay medyo masailan or natatakot. Bawat tagutok ng pagkalas, pagsungkit ay napapahiling siya or pinapansin niya, nakupo, nakaka-pressure pag gano'n. Thank you.
ito yung kanyang loob, mga butingting, bali maliit lang. Ayan. Alasin natin. So ayan, bali parang may siguro may ginawa rin to nung una kasi may ano na rin siya, palatandaan siyang ito. So ito lang yung kanyang pyesa, mga kabutingting. Ito yung power supply, saka ito yung pinaka logic board nya, main board. Ito naman na yung top board. Ito yung papuntang backlight. So, dito tayo magpo-focus. So, nang una, pag ganito, check natin yung fuse nya. Ito. Ito. So, buo sya. Yung isa pang protection nya. Ito. Buo din. So buo yung fuse. So ibig sabihin dun sa primary niya ay pwedeng buo din or may open, kasi kung shorted dapat pinaputok niya to. So tignan natin yung mga diode. Okay naman. Okay naman dito. Bali dito tayo pang huling pag wala tayong makita dito sa mga malalaking pyesa, sa mga surface mount na tayo mag-focus mamaya. Kung sakaling wala tayong makikitang problema sa mga malalaking pyesa. So ito. Okay naman. So ito. So ito, mga kabutingting, may nakita tayong shorted. Para masigurado natin kung may problema talaga yung pyesa, ang gagawin natin ay ihang natin. Tingnan natin. So ito shorted nga. Ito ang value ng
diode na to mga kabutingting ay 'di makita. Yan. Yan. SB 5100. Yan. Wala ako ng pamalit. Ito, may mga spare tayo mga kabutingting. Ayan. Ito naman is R5100. Pareho lang to. Yung linisin ko muna, biskisin natin. Siya nga pala, bago natin salpak, papakita ko sa inyo yung pagkakaiba. Dapat dito may reading siya, yan. Pero pagbaliktarin mo, dapat yan wala. So, ito, salpak natin. Sana mga kabutingting, hindi na natin kailangan tawagin si 4 wires para mapagana to. Sana dito pa lang okay na. Pero pag talagang may problema din yung ibang pyesa, kailangan lang ng rescue ni 4 wires eh, kailangan talaga. So ayan, nakakaalaman na. Pwede naman nating isaksak to na hindi pa kinakabit yun. Kailangan lang natin ng para hindi siya mag-short. Ito yung ating titignan kung may power siya o wala. So ayun, may standby na siya. So ibig sabihin okay na. Ayan, ayan yung sinasabi ko kanina na normal niya. Pag wala siyang nakakabit na CPU. So i-assemble muna natin. So ayan. Ayan na, mga kabutingting.